Sus! Ditulos manidukot ng kadimalasan ko ano eh. Ako pa rin kinawat sa silingan. Karuwa. Sakan ko ano ito. Nangikit ko dari sa silingan. Asa rin dapat yung ano rin. Tangiro rin. Way, ano siya? Way, tao na din. Kung ano wag hindi makita ini ko ada di kaliro eh. Oh, lugaw man eh. Chun si kaliro. Ang chun si kaliro. Kuan lugaw na siya. Ngita lang kog laing silingin sa balay eh. Ano ko na sa silingan. Tay, kinsa ka naman si kumawat ko kaldero sa? Yang gikawat ra ba niya? Wala ba isod? Uy, uka ba doon na? Tingin ka siya may bongga. Sud? Hapit naman sa hapon-hapon. Maglong ara sa balik, ako ay gining panidaan. Kinsa gining si panguha kaldero? Ano na yung silingan yung paano parang balay yan yung mamit ng tao. Suara eh nginikit ko sa tatapiyag asa ni kuwaron, kaliro ron kaya ako ng kuwaon tara yung ano yung kuwan haway sud balay ang kuwan Itong mga kadaan. Sa ramawa pag yung kaldero nga. Kalit ang ito niya rin. Kinsay si panguha ng kaldero. Mupawilain bugas. Waton pag yun. Sama ka ng tag-iya ni ako ning kuno ning kaldero ani asa baka asa ni butang kuno ni Luto na rin eh. Minhangin mo naglahi mo ito yun. Tungod yun na sa ginahangin. Lahi mo panahon. Si asa ko. ay kuno kaldero ay wa mi sa ni tao ni para ni belaya lo kawato ni ang kuno kaldero ay kawato ni Few moments later. Ano mo yung pupot na? Pumupot rin may karong hapon. Mayroon kay may hangin ba? Nagagano'n danggit rin. Kitong. Uy! Ano nga din kaldero? Ka-science animals. Sus, kinsa naman sa nagkawat rin kaldero eh. Binlan pagsublod ko ay ayaw sa ning kawatan na eh. ako ala ni ako rin kuno ning ukpan ako kaldero be ug labang ni sud sus ditulos manidukot ng kadimalasan ko ano eh ako pa rin kinawat sa silingan karuwa na sa nisusan ko ana malasa gina ko niwa man eh tulong gini siya ko kan dukot wa pagid ka lang kuan malasa